Lahat naman siyang cookies, yun nga lang. Magbigat-bigat sila, so liliitan natin yung ating susunod na batch ng ating cookies. Tatanggalin ko na muna to. Dumikit todo dun sa lalagyan natin. So, ito yung ating first batch. And naging gutay-gutay siya. Lesson learned, kailangan ay hiwa-hiwalay kasi umaalsan todo. So, yung second batch natin is niliitan ko na tapos paghihiwa-hiwalayin ko. Kunin ko muna, wait lang. So, ayan, ito magkasama tong dalawa, ginayat ko. Ito magkasama to, ginayat ko din para pag nilagay natin dito is hindi siya didikit-dikit na kagaya niyan kasi umaalsa pala siya ng todo. So, hiwa-hiwalayan lang dapat. So, ito yung second batch na ating ilalagay. Pinamaliit ko siya tapos 4 na lang yung nilagay ko. So, ayan. Nakuha na nating bilog yung cookies. Yun lang yung technique. Kasi malambot siya pag hahanguin nyo. So, ito na yung nagawa nating mga cookies. Ito pa yung lulutuin natin. So, yun lang guys ang atin ngayong vlog. And kung bago lang kayo dito sa channel ko, please do subscribe and hit the bell button para ma-notify kayo once na mag-upload ako ng panibagong video. And yung ingredients ng ating recipe is ilalagay ko na lang sa description box. And yun lang. Trial and error lang tong ginawa natin. So, disclaimer, hindi po ako talaga marunong magluto ng ganito. Tinry ko lang and ayun, ang mali ko lang is napadami ng konti yung asin. So, sa susunod is babawasan ko na lang yung asin. So, yun lang guys. Bye-bye!